di pa di dapat pa na may babayad ko utang ko. Sa dasimana na ako namumurog di padi. Kuno taraw ka di padi ko iskar. Bari-barita ko nakakakotang si Padi. Kumat pang pari-pag-ibad. Man sinasabi ko kanimo. Pero baga padi adino yung nang laya. Kisa raw di padi. Kuno ra ko ipaguguti ni nguwan. Ta mapaglalamasan na naman ako kadi padi Maria. Pero sigurado di pag-uli ko nga nagtinmay siya na inutangan ko man sana. Alang ni padi kung si Mrs. mo magsingil sa tubaloy. Ta kung sinumbong mo kuman ki Mrs. mong inutangan ko kanimo sa sintabo. At ang type 1 kong sintabo, taso litsyon, migpa-iniksyon. Kala naman pang gastos. Ay di pa man padi pero ana sigurado ka di padi. Adino yung Kisa raw di pading manuyo kuno ra ko ipaguguti adi. yan padi ki pading Remias adi. Maray-maray pa anak punta si Pading Remias. Nabayad mo raman sa Pading Remias. Eh, Madi! Masari ka! Ramadi ming gakat nga, tamog to na baga. Gana naman panora. Langan ng init. At baga si padi yung Muray kong araw. Maray ko pa kung si sintabong inuram ni Padi. Ta, igpainag siya na ko ng urig, dapat bayad. Aring Madi inutang. Pagkat ni Kuya Nisi. Ano pagka-isi ko, Madi? Si Rodolfo, nagpatangran ki. Agong mo. Nausad, Madi, nag-uram ko nagto sa ni Padi mo. pading Remias. Taloy. Tan mo ding man yung gadi. Amonoy. Wala pading Remias nung naghahanap ikang paraguti. Ako ka na may tatangro. Isi mo na si pading Rodolfo kaproblemadong. Na di nakapagbabayad daw ko ako. Pinautang ko. Bueno, tamang-tama tayo lang laya na pati kadi. Ay ako ka na may taong ano para guguti. Tatawarawan. Ay ang padi. Ali talagang Rodolfo put na yun ika maray sanang di ko pa iniiwag sa sintabo. Isi mo kung sari sa gumungan. At tubukid. Ay baga magkaiba na naman sa darwa. Ay ibig mo sabihin, Madi, dami ka pagkarap. Ay dapat pagkarap mo. May kung sa tatao, dagat-tatao ko. Kaysa mapagkastigo ko ni Mrs. na naman. Ay kung araw ka. Yan ha. Musta Madi ka napunta na naman sa duwa. Magtala nagiinom na naman. Yan na balik na. Para yung patid to Madi. Manura ko maglunad na sana kita. Isa'y taraw pwedeng makukong malunadan. Adi ako ko nabayad. Saan si Pading isa to, migbin ko gayodaan. Pwede, kung ang taraw kong gustong lunadan, tabayadan to sa 25. Padi! Pading isot! O tara, Madi. Nadara mo na ka na mo, Padi, kasi mga agom na mo. Sungkat ang taraw. Ay, pwede man, Madi. Sabay na kamo sa ako. Tamigyan naman ako sa ito, ah. Na? Ay buray pa di baga si Maria ta si Mrs. saan? Nakalunat sa kabal-kabal. Padi sa narong na isyan nang nangutang ako kanimo. Ay padi. Mati na naman ni Kakiton. Taragul pong bugbaon ka. Maray sa nang di ko ipinariband sa sintabo. Pinagtawan mo ko sa pangriband, nagrimit ka, inutangan mo pala ng mga pisyon ka, nagkaparil ka mong dumang magpadi. Mga bugbuan ka mo, wan raw Madi, kastigo ito katagom mo. Kaya para pamutnahin na sa kita, bugbuan nito. Pati si Padi mo na dadadamay mo. Nakakaskin ka mo. Oh. Buray man po. Buray man nga ako kung pagpaspugan kong ki. Nadadamay ako dito. Ano Remias? Patagit ang nagkukukuha naman. Una problema mo, Gum. Na naman, nagpapatangran na naman nga ni ako. Nga si Padi. Saka si Manny Remias, nagpapatangran ako. Kung umano yan, magkasintabo na naman ako. Ang muli. Ikaw nagparapamuknay na sanay kang masungkuli ka. Pasensya na ka. Abo ko sana kayang maraut naman na abot mo ko sa daal daw nganing agko ko kanimo i-remit. Tapos ipinangutang tayo ka sa pangriban ki Padi. Ano Padi? Awa ka padi. Pare pasensya na ka Padi, nadamay ka na naman ka. Por mi man padi nadadamay. Ay dawas hari man. Nadadamay kalokohan mo. Nang supog lubot ki Madi. May Madi pasensya na. Pare pangunayan ka. Tadapan man talaga ako sinta. Patungaran nga ni talaga ako may panik sa dinuyog. Dami ka ibang gini mo, magparapamuknay. Ikasagmalik ka. Isyan man ito. Taraman ka mo ay. Piskin ka mo duwa. Ha? Di ka mo nagtutulog. Sasabay natin ay. Ay! Ano ito?